Bakit pilay ka ba, Kuya Buboy? Sabi ni Kuya Buboy, alalayan mo ko. Bakit napilay ka ba? Jumam ka ba sa triple kanina? Okay na. Nakihan mo yung boses mo, Kuya Buboy. Ate, suga ubos. Ano suga ubos? Suga, kaya ko na. Yan na. Wala ganun. Diyos ko po, nakakakita ko ng twin peak. Meron mang mic. Mic. Bakit ngayon dumating sa buhay ko? Ang sarap ng puso. Ikaw ba ay nararamdaman? At siya ba'y sapat na limutin? Meron pala siya. Meron. Ba't kayo Kailang nasa. Mamaya si John John daw kakanta, oh. Champion natin. John. Kasama si Gorlok, oh. Ikaw sana pinakyakan ang iyong kamay aking hawak at hindi ka na bakit ngayon dumating sa buhay ko? Ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararamdaman sa akin? At siya ba'y nais kong malaman? Bakit ngayon? Ay, teka. Sanay ko rin si Kuya. Dumating sa buhay ko, at siya ba'y dapat nais kong malaman? Niabot. Boss Lee! Bird. Bird. More? Sabi ka naman, Tita. Tita, kanta ka din. Tayo lang naman eh.